Nandito na nakalamang si Tatay Mendo. Ay! Tada! Ay, patay mo na. Mga kagamba, si Kaji nandito na. Tagal-tagal tayo nawala. Sa muling pagbabalik ng upload. Ako muna si Happy Man. Yan. Oh, ang bigat nung gagamba mga Kaji. Absent si Happy Man kasi Kaji naman ang pumalit ngayon. Ayan. Ayan, may laban Sa kami. mga Ilocano pa mga Kaji, nagdagsan tilawlawan ni Lakay. Nagdagsan. Mga taga Nortenta na yung bangal daw yung mga kakabsat. Pagmahal daw kanya yung mamin dita. So, gayam tayo lang tilawlawan dito eh. Nadya order ng taga Ilocos, pasensyakan. Awanti may pawit tayo nga ako. Awanti hanggang may pa-LBC. Natarosan nyo ajay, no? Nyo matarosan ko hanggang kayo ng Ilocano. Tadan! Tada! Ay, patay yung akin! Kakaagad yung akin. Oy! Naglag yung akin ah. Uy! Double pa! Hop! Maganda laban. Yung akin ah. Unahan yung may Tatay Mendo, nabatok lang. Aba? Kumikis-kis ah. Kumikis-kis kahit saan. Parang manok pa mga Nagsisiris yung sa atin. Aba, matras na. Nangayaw na. Aba, nilampasan pa. Yun, sa mga panood nito mga G, sa lagi nanonood kay Tatay Mendo dyan. Pati tayo nakakabisita kay Tatay Mendo. Holiday times kasi mga G, daming bisita din sa bahay. So, Marami rin dumadayo kay Kaji. Parang ako din. dinayo tayo ng mga relatives natin. Nasa bahay lagi, hindi tayo makaalis-alis. Parang ako din halos araw-araw dinadayo ni Happy Man. Yan na. Naanganga pa rin yung kay Tatay Mendo mga G. Ay, patay yung sa akin! Lumabas Agad sa likod. akin. Tama, papalag pa rin. Ganda na laban. Sige boss. Si Yosop. Yusop. Shoutout pala kay Happy Man. Yan, si Dandan. Yan. Si Dandan. Shoutout niya pala kay Idol Gagambos. Yun no. Sightseeing. Nawala si Balls. Si Sir Dong. Grabe, pero ang ganda ng laban Ang tulak kabigin dyan. Mabulik na naman. Sapot na sapot yun. Oo. Agatan na eh. Wala na. Nangayaw na. Wala na, mga kagampa, talo na tayo. Naglag na lang. Agatin mo na! Laglag mo na yung Tatay Mendo. Laglag mo na yung kay Kalakay. Sapot na sapot, maagat yung puwet mo. Naku, kaagating na na. Wala na. Maganda laban ko. Hindi, tablayin na natin yung Lakay. Gusto mo, tapos lumas pa tayo para matuwa naman sila Lakay. Marami tayong laban, tablayin na natin yan. Sige. Tablayin namin ito mga Another. Another. Tayo, magkano dito tayo? 25 lang. Pakuha ko. Discounted ka na dyan. Pang pepets ko lang. Pagka meron kang senior citizen ID, Nako, another discount. Laban ko ba ito kanina? Ilaban ko ba ito kanina, Dok? Sa'yo? Parang hindi. Ang team na to? Hindi, pinalitan mo. Nilabas mo, tapos pinalitan. Okay. Ayan. Yun. Tingnan mo. Tingin ko malaki ito nga. Hindi. Parehas lang. Halos pareho lang. Parehong itsura. So ito yung sa atin mga kajing. Ano Yan. Kung may tumatawag. Sige lang kayo. Okay lang yan. Sige, yan yung tumatawag. Tama lang. Oo, yun. Sige. Laro tayo. Fight na tayo. Wait, tatay na. Ay! Naku, patay yung sa atin mga kajing. Ang galing. Kulay lang. Tumakbo sa atin. Ay! Kumagat pa ulit. Uy, Grabe yung ano ba ito Grabing laban. Laglag yung sa atin mga kajing. Grabe. Ganda ng laban. Kulay ang galing. Sibok. Ganda ng laban. Yung sa kanya, ano sa kanya? Jensen. Pares ng kulay yung. Parang parehong stroke to Dito ka lalaki Parang na natin. Pigaan talaga nangyari mga Kaji. So, yup. Ito na nila yan. Sige nga, maagat pa kayo.
Tabla na naman yata ito ah. Pangalawang tabla yan, pangalawang tabla. Uy, makakatas din sa atin pero medyo malakas pa unti. Nadibdiban din yung kay Tatay Mendo, yung sa atin naman natagiliran. Tabla na naman yata to ah. Wala, isa pa. Ay, so wala. Isa pa. Tabla. So, nag-i-enjoy yung mga kadya, tabla ulit kay Tatay Mendo. Hindi kasi namin pinipilit gawa ng sa mga hindi nakaalam dyan, sa mga bagong vlogger pa lang. YouTube policies mga kadya, pag sobrang bagal ng magamba, hindi namin tinutuloy gawa ng may kalalagyan kami. Oh. Labas ako ng pula lakay. Ito, meron ako dito lakay. Kulangan yung paa. Ito to kanina. Pamika natin. Grabe naman lakad Eh, yan, Tay. Ah, Ay, malaki pala yan. Saglit, malaki pala. Malaki. hindi ko na ilaban to kanina eh. Ano sa natin yan? Pumasok ka na, Tay? Wala na. Nalaglagan na. Naglag na. Mga talunan dito lahat eh. Parehas Hindi, tayo. subukan ko to. Pito paa. Ah, sige. Yan yung sumapot kanina doon kay ano ah. Oh, pikahan ko muna lang. Sige. Dalawang tabla na kami mga kakagamba ni Kaji. Ang bilis ng laro namin, 5 minutes pa lang, nakadalawa laban. Tignan mo na lang tayo. Baka nakita nagpipika ko lakay. Wala. Edit na lang natin yun. So ito mga Ajay, subukan natin pito yung paa. Kung kayanin niya to kung kayanin niya to mga Ajay. Yan. Oh, game, lakay, game. Peras din naman halos ng laki eh. Oh. Parang Ay, ang bagal. Patayo sa atin. Bakan yan. Grabe. Dito na nakalamang si Tatay Mendo. Uy, Grabe gusto ko bakbakan kumagat yan. to. Uy, grabe. Gusto pa kumagat ng itim mo. Nadali rin yung akin, katis-katis din yung akin, Grabe. Nanghina yung akin, Ang malakas pa yung kay Kaji. Parang wala nangyari kay Kaji, Maganda laban. Ayun, ayun. Parehas na sila ng Ayan na naman. oo nga. Pukang matatabla na naman yata ito. Nadayin ko mambibilot. Para sa Ilocano, tipid kumagat. Pati pagkagatipid. Tipid. Butchogin yung kay Tatay Mendonte pero nadayin ko mabibilutan yung itim dyan. Grabe, pitong paa, Lumaban sa kumpleto. Ganda yung collab namin Tatay Mendo ngayon kasi ngayon lang tayo ulit nagpakita. So, sana i-enjoy nyo. Grabe, kiskisan ng kiskisan. Buhay pa kayong akin lakay. Buhay pa kaya. Ay, parap natin to. Yan lakay. O, yak. Yan. O, pakain mo na yung akin at patay na yan eh. O, yun, laglag na talaga. Doon lumamang si Tatay Mendo sa Wala atin. na. O, finish na to, Patay finish na to. Patay na yung kay Kaji. So, yun lang mga kaji. Nakatatlong labang kami ni Tatay Mendo. Okay, so hanggang doon lang mga kakagamba. Si Kaji, lahat ng mga vlogger dyan nasa likod, ayan Ang dami nila Ayan Ayan, shout out sa kanila lahat. Yan, mga subscriber, mga vlogger, mga kakagamba. Mga maiingay, magingay. Magutom na yan, parang palaka. Ayan. Kasi hanggang doon na lang po mga kakagamba, hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat.